I fly away from Saudi. Wow! He's like this. He's already have a son, but he look like night. Sunstorm dito. Ang lakas ng sunstorm ngayon, no? So, ganito ang sunstorm dito sa Saudi Arabia. Kung magpupunta kayo dito sa Saudi, asahan nyo na may encounter nyo yung ganitong sunstorm, ganito kalakas. Meron pa mas malakas pa, pero ngayon medyo mahina, pero malakas na rin to. Tingnan nyo kung anong itsura ng sunstorm dito sa Saudi Arabia. No, last time is more dark. Sunstorm tapos na ulan. So ngayon nakikita nyo okay na siya. Lakas ng hangin, pero malakas pa rin yung hangin. Kanina hindi mo na makikita itong building na to, pero ngayon nakikita mo na siya. Tumigil na siya. Tumigil na yung sunstorm. Ganyan po yung sunstorm dito sa Saudi Arabia.